Welcome back to my channel, Buhay OFW. If you are new here, please don't forget to subscribe, to like, and share. Thank you so much. And today, meron tayong isang OFW na mag-share ng kanyang journey papuntang abroad hanggang siya ay makapagtrabaho. And many years na siyang nagtatrabaho sa abroad. Kaya maraming experience siya na i-share sa atin. Pakinggan natin siya, ang kanyang istorya, ang kanyang experiences sa pagka-abroad. Welcome sa aking channel, Ate Lucy! So, kumusta ka, Ate Lucy? Ayos lang, ma'am. Okay naman. So, paano ka nakapagdesisyon na magtrabaho abroad? Sa sobrang kahirapan, ma'am. Dati nakatira kami sa lugar ng asawa ko sa Cagayan. Ay, grabe, maliliit pa ho yung anak ko. Yung bunso ko noon is 4 years old. Kaya naisipan kong mag-abroad kasi sobrang nga hong hirap. Kahit pagkain namin mahirap. Tas yung lugar namin, binabaha. Iyon, nakapag-apply ako puntang Hong Kong. Kaya iyon, nakapagtrabaho ako doon. At the age of 37, nandun ako. Ano yun 2003. Panahon ng SARS. So, naabutan mo yon yung sobra din, yung parang ganito rin yung nangyari. Oo na, pero hindi masyado noon, hindi ganito. Yung agency ko noon, ayaw na akong paalisin, pero talagang paalis na ako. Sabi, kung may mangyari sa'yo doon, hindi ka namin sagutin. Mm-mm. Kasi, nandoon nga ang SARS sa Hong Kong, madami. Sabi ko, nandito na to, kahit saan ang tao, mamamatay, kaya itutuloy ko na. Sabi nila, sige, magpirma ka ng tawag doon. Basta pinapirma ako na hindi nila ako sagutin, halimbawa may mangyari sa akin doon. Okay, pumirma ako, kaya yun, nakalarga ako. So, nung Ganun ang mga panahon yon, paano ka naghanap ng iyong agency? Yun ba yung sinabi sa'yo, may nagrekomenda sa'yo, or ikaw mismo yung naghanap ng agency? At that time, nandun ako sa Tugigaraw City. Doon ako pumasok ako ng isang tagahugas lang ako ng plato doon sa restaurant na yon kasi hindi pa ako marunong magluto noon. Ngayon, habang nagtitinda ako doon, nagpaalam ako sa amo ko na kukuha ako ng ibon. Nagtitinda ako ng ibon sa mga customer namin. Doon ngayon sa aking kinukuhanan ng ibon, may nag-recruit sa akin na daw sila papuntang Hong Kong. Kaya iyon, ang ginawa ko, hindi ko sinasabi sa amo ko na kumukuha pala ako ng passport, nag-apply na ako sa DFA. Kaya nung sigurado na ako na mapupunta, sinama na ako sa Manila. Doon nag-training na ako. Ganon. So, doon ka nagkakuha ng agency dahil sa pagtitinda mo ng Avon. Tapos may Oo, ganun po. kakilala, tapos doon na. Nagsa-sideline din ako. Kasi kaliit lang ng kita ko. Mga anak ko nagsisipag-aral sila, maliit pa. So, nung pumunta ka na sa Manila para mag-asikaso, gaano ba siya kahirap dati? Kasi syempre mas mahirap yung dati, yung mag-aasikaso ka ng mga papeles mo. Gaano kahirap sa'yo noon? Mahirap po, ma'am, kasi dati wala pa akong alam sa Manila. Noon pa lang ako nakaluwas. Kaya sumasama lang ako doon sa nag-recruit sa akin, tapos iniiwan ako doon sa agency. Yung mga paglakad-lakad, kailangan may kasama ako kasi takot pa ho ako noon. Yun, tapos yung training nga. Pero hindi ho nagtagal nung tapos ng training ko. Ang Hong Kong kasi mayroong live na video.
para dadalhin sa Hong Kong ng mga agency, tas doon papamiliin na. Abay, napili agad ako. Kaya kaagad mayroon akong job order. Iyon, hindi nagtagal na ano talaga ako, nakuha na ako. So bibidyohan kayo ng agency tapos ipapasa doon sa Hong Kong. Mhm. Tapos yung mga employer, mamimili kung sino yung kukunin nila. Oo. Pinapanood Ah, nila yung mga video na yon ng mga katulong. Tapos, pipili na lang sila, sasabihin, oo yan, gusto ko yan. Natsambahan ko naman na napili ako. ganun pala Gano'n. yun. So ngayon, ganun Oo. pa rin ba yun or iba na ngayon? Ganun pa din ho ngayon. Interview pa rin yun, yung mga video. May bayad pa ho yun eh. 3,000 yung bawat isang ano, yung Noon. pag-video. Oo. Noon, may May, bayad ba or libre ng mayroon agency? ho. Hindi ho. Tapos ang ano ko pa noon, ang placement fee ko noon is 75,000. Pinangutang ng asawa ko yun. Hmm. 2 tao pa ho ang pinag-utangan noon. Nagbenta pa ng ano, ng kalabaw para lang makalarga ako. Ganun ho ang hirap na inabot namin. So napili ka na ng employer, tapos nung time na paalis ka na, yung nagpapaalam ka na sa pamilya mo na aalis ka na, ano yung feeling that time? Yung lalabas ka na ng bahay, maiiwan yung mga anak at asawa, mga pamilya, ano ang feeling mo? Ano yung tumatakbo sa isip mo that Naku, time? mahirap ho. Andiyan yung lungkot dahil maiwan ko yung pamilya ko, yung mga anak ko. Tapos andiyan yung iniisip ko yung daratnan ko, baka mamaya eh, masungit yung amo ko, anong gagawin nila sa akin. Yun ho ang naghalong takot at saya din dahil nga makakapagtrabaho na ako, kikita na ako ng pera. Ang una kong pangarap, sabi ko, pag nakasweldo na ako, bibili ako ng ano tawag doon, generator. Kasi ho doon sa lugar namin, wala kaming ilaw. Puro gasira lang ho kami. Kaya yun talagang pinangkapitan ko na pag naka-abroad ako, yun ang unang-una kong bibilhin, generator talaga para magkaroon kami ng ilaw. Kaya yun, nilakasan ko ho ang loob ko. Kung kaya ng marami, sabi ko, kaya ko din. Kaya yun, kinaya ko ho talaga. So, ilang years ka doon sa Hong Kong? Ilang years yung kontrata mo doon? Ang kontra ko ma'am is 2 years, pero hindi ako nakaswerte sa mabait na amo. Mm. Yung amo ko na yon, ano, dahil na palang naging katulong na tumatakas. Mayroon 1 buwan, mayroong 2 buwan. Pero ako ho, tiniis ko siya. Inano ko talaga, kahit mahirap, hanggang 3:00 ng madaling araw, nagtatrabaho pa ako. Ang pagkain, talagang ano, madamot sila. Kakaunti lang ang bibigay sa akin. Mga tira-tira pa. Tiniis ko ang 1 taon. Tapos sabi nung kapitbahay na ano, Chinese din, buti ikaw nakapagtiis ka dyan. Sabi ko, kailangan ma'am. May mga babayaran pa ako, tapos yung mga anak ko nag-aaral, tiisin ko na lang. Di, nung 1 year na, sabi ko, hindi ko na yata kaya. Kasi nagugutom na ako eh. Kahit bumili ho ako ng pagkain mo sarili, ayaw akong pakainin. Magtatago ho ako. Sa gabi, pag nakakumot na ako, doon ho ako sa loob ng kumot kumakain ng tinapay para lang hindi ako magutom. Kasi pag nakita akong nagtatrabahong kumakain, sasabihin niya, you finish your work. Sabi nung madam ko, wag daw akong kumain pag ano, nagtatrabaho pa ako. Kaya yun, gumagawa na lang ako ng paraan para kasi hindi ako makatulog sa gutom sa gabi. So, hindi Ang kayo ginawa ko, pinapakain pag gabi? So, ano lang, patutulogin ka na pagkatapos mong nagtrabaho, hindi ka bibigyan ng dinner mo? eh, pag kumakain ho kami, yung maliit kong bowl, yun ang hihingi sa akin. Sasabihin niya, give me your plate. Tapos bibigay ko naman yun. Sila maglalagay ng pagkain ko. Hindi man ho ako mabusog nun kasi kakaunti eh. Tapos
yung ita-chopstick lang yung ano, yung pilikpik ng isda. Ganun ho. Kaya pag lumabas ako na naghatid ako ng bata na nag-aaral, dadaan ako sa supermarket, bibili akong tinapay, itatago ko sa loob ng jacket ko. Kaya ayun, may kinakain ako paggabi, may baon akong baso. Yung tulugan ko pa, doon pa sa tabi ng bata, hahatakin pa yung ano, yung bed. Eh maririnig niya ako, kaya talokbong ako ng kumot, saka doon ako kumakain sa loob. Ganun ho ang technique ko. So, ganun kahirap yung pinagdaanan mo sa Hong Kong. So, after Oo. 1 year, umalis ka ba? Un 1 year ho, ma'am. Ang ginawa ko, gumawa ako ng sulat ng break contract. Nag-break letter ako. 3 yung sulat na ginawa ko, isa sa agency, isa sa amo ko, isa sa Philippine Embassy. Talagang sinulat kamay ko siya lahat. Ngayon, hinatid ko sa agency, pinadala ko sa embassy. Yung sa amo ko, binigay ko sa kanya. Nung binasa niya, nabigla siya. Ang tagal niyang hindi niya pinipirmahan. Ayaw niya. Tapos sabi niya, Lucy, why you don't finish your contract? Just 1 year, sabi niya. Sabi ko, if you want I finish my contract, okay, let me sleep even at 12 o'clock, 12 midnight, sabi kong ganyan. Eh hindi naman nasusunod kasi yung madam, kahit na malinis na yung sahig, talagang pinapasabon muna, tapos pababanlawan ng 3 times. Ay grabe, inabot nga ako ng 3 o'clock ng ano, madaling araw. Tapos gigising ako ng 6 o'clock dahil yung bata, i-prepare ko siya papuntang school. So, 3 hours lang Maka yung tulog 3 mo. hours lang ang tulog ko. Pero tiniis ko yan ng 1 year. Lagi So, kaming nag-away-away. uh-uh. Pinagtulong-tulungan nila akong ano, mag-asawa tsaka yung anak. Umiiyak na lang ho ako. Tapos, yun nga, sabi ko, hindi ko na kaya, sir. Aalis na lang ako. Tapos, iyon, sabi niya, okay, you cannot go if there is no Pilibini come. Just wait for 1 month, sabing ganun. Okay, nagtiis ako. Nung dumating yung ano, Pilipina, nakaalis ako, pero hindi kami pinagkita ng Pilipina. Ang Pilipina nasa ibaba, nung bumaba ako, saka na umakyat. Kasi hindi pwede kami mag-usap, baka nga naman sabihin ko yung ugali nila. Yung pinagdaanan mo. Oo. So, Yun, umalis ka awa ng doon. Diyos. Saan ka pumunta? Umuwi ka ba sa Pilipinas? Or doon ka sa Hong Kong, naghanap ng ibang amo? Oo, nag-stay muna ako kasi 14 days ang i-stay mo doon pagkatapos mo ma-release. Pero binigyan naman nila ako ng ticket na ano pa yung connecting flight to Tuguegarao. Ang ginawa ko kasi may inuupahan akong ano, lahat ng Pilipina doon umuupa ng apartment, $100 per month. Doon ho ako tumuloy. Kasi lahat ng gamit ko nandoon. Bawal sa amo ang mga gamit. Ah, Yun. ganon? Oo. Nag-stay ako ng 14 days doon sa aking apartment. Tapos maraming Pilipina na tumutulong sa akin na makahanap ng trabaho. Lumakad kami ng lumakad, naghahanap kami sa mga nakapaskil na mall. Kasi meron doon yung mga foreigner, naghahanap sila ng mga Pilipina. Hindi ako nakatsamba dahil lagi ako nauunahan. Meron naman mga Chinese nag-interview sa akin na kumukuha sa akin. Pero mas mababa ang bigay nila. Ang sweldo namin is 3,200 Hong Kong dollars. Ngayon inaalok lang ako ng 2,700. Sabi ko sayang naman yung ano, yung 500. Kaya yun, wala akong nakuha. After 14 days, umuwi na ako ng Pilipinas. Ganun ho ginawa ko. So, nang nakauwi ka na, nag-apply ka ba ulit that year or the next year ka na nag-apply sa ibang bansa? Ano lang, mga ilang month lang siguro umuwi ako sa probinsya, sa Cagayan. Tapos, apply ulit ako. Luwas ulit ako ng Manila. Eh, marunong na akong maglakad-lakad doon. Ngayon, may nakita kaming ano sa Manila na nagre-recruit naman, Singapore daw, malaki ang sahod,
50,000, ganito, ganun. Di kami naman, ang dami namin. Sige, apply kami na apply. Nagbigay na kami ng 40,000, magpirma kami ng job order. Abay, pangalawang 40,000, aalis na daw kami. Nung nakabigay na kami ng tig 80,000, mga inuutang pa rin ho namin yun, ma'am. Abay, nawala na yung mga tao doon sa agency. Yung pala, peke. Na-scam kayo? Oo,